So yan guys, andito na kami ngayon sa Barangay Maputi Zumarraga Samar. Sabi ganun. Yeah, shout out sa mga taga dito sa Maputi. Ayan guys, punta kami sa kanilang simbahan. Ayan, angkat kami dito. So ayan guys, ayan yung simbahan ng Barangay Maputi. Guys, andito kami ngayon sa pantalan ng Maputi. Nagutom kami. Nagutom kami. Ayan yung mga kasama ko. Andun yung dalawa. Yan. Tambay muna kami dito kasi kakain muna kami. Nagutom kami sa kalalakan. Ano lang siya na 3:30? Diba? Tapos ang mga ganhi. Dapat ganito naman. Yeah. Ay, ano ba yung mga fans? Shout out nanay. Ay, nagbablog. Laan mo dito pag-vlog? Oo. Amo na ito ya. Ay, shout out daw. Sa nangaling ka mo, please subscribe. Ayan, sa nangaling ka mo, please subscribe. Please subscribe! Hi! Makani kami ha Port and Maputi. Ayan, Barangay Maputi. Pauwi na kami. Hindi kami umagi sa Igbaw. Alas 4 na po. Uwi na kami. Ito yung Barangay Maputi. Ito yun. Ato, may dala dito tao pantalan. Yan. Babala na kami. Oh, shout out sa mga bata. Yeah. Naawod. May kadalaman.
kay Maputi. Lo. Kararaywan dem. Kuya, tagi daw! Tagi dyan eh! Kuya na! Tagi daw! Kuya! Ala, di nagpipilayuan mangga. Tagi ka! Tagi daw! Bye-bye. Ayan, okay guys. Tapos na kami pupunta ng Maputi. Pauwi na kami. Yan, see you again Maputi.